Okay ba na guys? Okay? Okay pa sa alright. Okay, kung hindi ah. Hello guys! Welcome back to my channel! Karon, nagpalit ko og isa ka pungpong alagbati, balig, kurinta ni siya guys. So ako ni siya hagpatan. Kaya mo utano na sabi sa isda. Kagani siya guys. Grabe kadaghan na ni kayo. Ano siya anaon, hagpat. Ang udlot, imong pili ag udlot. Kung atong homo. Dito ni mo ko ano, ang ba na rice ko. Kailangan ko ani sa buwan. Or pwede lang niya sa ko ano. Adubuan London lang. Ano lang yan. Hello guys. Ada si Mr. Swabi dyan. Si Pogi. Si Mr. Pogi. Oh! Kani guys, pwede rin siya itanong ni mo kung may mga farm or na kay mga kilid-kilid. Tanong yung alugbati. Tubo ka lang siya. Ang itak-tak para walay uod na hindi na ako di, damit na yung gulay hindi na napupuka o gulay lang na 40 lang ko ni 40 ito mo sa merkado siguro kung kuan 40 lang ito mahimuan ng 30 kapit naman yung malayos lang mahurot ka ito lang ano ito mahurot? Haka ito nila i-display. Siguro ilan lang ito itong i-sorry sila silingan. Palit. Dagan ba sabi ng ato labang? Tanong ba? Oh. Kaya kinumpra na nila. Ipay ka to, Jis naman to. Mahal na 40 kay. Aron ko, mahalin ta na ni Bawera. Ano? Times 4 million brigada. Kailangan kong alugbati kay among likod balay ng alugbati. Among karoon din ko pa alugbati sa mga. Itong pag-uli na ako dito sa among adagan kay alugbati. Ang huwak ko, kung ako ragi adobo. Kayo, dito sa among akay. Likod sa balay ni mamang ito. Pag-uli na ako kay daghan. Hi guys! Daghan og dahon. O, yung dahon ba? Dagko ba? Di parehaan nga. Gagmay, wala magibitok. Wala gibitok ilang alugbati kay. Ibitok na guys. Lumig dahon. Ano ano ko sa mga balay na. Hindi rin mautan. Amo, daghan ba alugbati sa mga shout out to my mother. Musta na yung agbati diha. Kung mahilig ko gulay. Nagdako ako ng gulay. Kami sa gagmay ba? Papa ko hindi magutan. Ako mga risahan. Nangita ako ng hawa. Utan. Sabi siya pa utan. Live pag lungal sa live. Tagalog gulay. Lungal sa live kay marawa na may. Among sudan ganina guys. Sinabaw. Kaya kami video. Sinabaw nga baboy. Nahurot na, kami rin na nagurot. Kami ka na. Ano limon juice guys, kung sa taas ng palit guys. Tag sa isinta na ni guys. Buwan siya limon. Nag-juice siya lemonade. Kaya, tag-ay sa ko alam eh. Lemon juice guys. Ilain ako upuan. Baso, panag ako nga tasa. Ay, batag ay, sige, sipon. Nagpalit po ni og limon. Pila tong kuanlat? Gantang sa limon? Pila tong gantang sa limon lat? Pinta. Pinta? Isa ka gantang yung palit? Pagabi ko di isa ka gantang. Aman, very good. Ay, yung mga daot ng limon. Wala pong kakainom. Ang sarap-sarap! Lami ang mga gulay ang merkado pero kuan. Ano mo guys? Pilion mo ang uban uban na dili presto ang uban. Ito pa daot na. Pero mas limpiwan ko sa Buta pa siya mo, dili na. merkado sa malibere ato nga mga gulayan kaysa isdaan. Itong isdaan. Pag na may time guys, magto po pag merkado, ma-enjoy nyo yung mga balikya. Sa mahal.
Enjoy magtanaw. Background guys. Okay. Enjoy magtanaw sa mga baligya, labi ng mga buwad. Kasi ang gahap, agad lang, ba't may buwad? Tapos kinuha ng hurot ng buwad. Kabalo ka mag-guys, ang kilo sa kuan, isda, tag 200 na 250, 200. Mahala sa isda ron ba? Pwede din natin mga isda. Ako na siya mag-hurot doon o hagpat kay madaot. Ang uban, isabaw, ang uban, magububon. Igisa mo na nakuha, lunlun ko. Lumian ko na ng lunlun nga. Alugbati. Doon ay mga tao, maliginag alugbati kay lang tuhan. Doon ako dito lang tuhan sa alugbati. Alugbati siya. Ako na kayo, yung suga ko yung kaunan. Kaya sila dito po tayo sa ako. Kaya ko guys, upuan guys, dakan. Kaya lang mukha ang kagdakan niya. Putbot ni mo lang, mukha akong dakan yun. Bisa pa dakon. Mukha ang kagdakan niya, guys, na ng gabi. Ako rin akong unan, lun-lun na, way sa gabi. Yung kalamansi guys, oh. Wait, thank you. Yes, gawas na guys, nagsasinta na guys. Lab, ay, umubudan niya kamay eh. Ayo eh, wala naman ako ito. Wala me. Oh. Wala na kami ha. Ayan, natin parang sweet-sweet. Mas luma eh. Makaanak ka sa kaslang siya. Luma yun. Kailangan na dapat Dito ko tayo na. butang na sa rep na lang labo. Anong kalit-kalit ice mo doon? Dali na ice. Sinang taog lemon juice. Dapo na palit. Sa mantong kuwan. Ay, lemon juice ha. Yelong nga lemon sa isa no. Kaya maka-conceal man. Artificial mo ito. Artificial mo ito mo. Mantong kung ka na po ba nga. Pag mainom ko ato, concealon ko. Kaya katabit ang ura bitag yellow. Nagano dito siya butang ka ng artificial na sugar bitaw nga makatonsil. Ano ko ba nagi ko? Isar ba kaya alimon? Ikaw ba puro nga ito? Siyempre, kung hotdo nilang limon nga ito, lago na ginan siya. Ati ko ba dahan kay limon? Usar mo Kung kay tignan limon. siya ito, kaya ang isa ka buki ito, baligya, labi ito sa isan o kay 30 ang isa ka limon, diba? Tapos, size dito ang baso ato. So, ginan siya, tubig dayon. Ice. Ice dayon. Cup pa cup. May gamay, ragyapon, pero mabigay mamalit ato. Natin ilad. Pero sa na ato lang, managay mo balik. Diba? Agap. Nagyapon, kung makauyan sa lasa. Kinamantay ko ang lab, namantay mga vitamins sa ato lab. Wala na, nagkamang-kamang sa kuwan lab. Urod pa niya. Apil Hindi na. siya ulod, kaya nakula siya. Apil na nagluto. So siya kakak-kakak guys, pero mukha ang tagkakak-kakak. Apil na nagluto lang niya. Nagmay kami sa una kay mga lagi nagtangko ang mutang ang tangkang dito sa saka. So, bigay ko arte guys, kaya anak ko sa unaw. Break. Kasi pag to, itong sa unang yung mga nagian mo, gapit ko apply. Pinindot man to. Di arte bataan ng kuwan. Ito katihan. Slay! Uban kayo nakakuha na ng malayas ng uban. Dili. Makamanang ko nga ni, nga paliton na mo. Kung itanong diba? Likod. Likod, nanay mga manok. Ano nagkaon sa blok? Nakaon ba sa blok? Try na ko rin ko. Try na ko rin tanong guys, ang uban nito sa silit-silit. Dagan makaikuan, alupati sa unay mga mamalag. Alupati na mabag-mabag. Ako yung bakyan guys. Gusto ko na igamay nga ka ng garden na lotus. Alam na, dito pagbati, matuka dito, magdarakaan niyo, pagbalik niyo. So, magtagito ay nang dingding to na yuto, ay dito magkanda. Makilid man, ikahoy. Dapat dito kayo butang itong dili kayo kapulan. Ano ito, matulog gulay ito. Sinang murag, anong siya ba, balag na ikaw, basta dito kayo nagrabe ka ditong ugat. Ikaw punta sa tagilasa, ikaw punta sa kahoy niya, ito siyang kuwan niya. Magluyan. Ganyan. Wow. The best guys. Ang sarap ng gulay niyo. Ngayon, tarungon og hagpat para ang kauntag utan. Ano guys? Buat siya og lemon. Lemon, sila na itong pupot kinagin.
pugas. Guys. This guys. Mana kan sa lida gabi ilang. Hindi siya ng story ba? Karon to mama. Saka to siya story ato niya. Sana. Indikator ba ito nagkuhan niya nga nakulungan din. Tugumpin lang. So, ano to lang? Yan pa pagpulis gid ay. Yan papapulis. Yan, ano man. Undercover ni balang ato atong indikator gid yang ipapatay. Yan, o siya kabalong. Kapag ko rin napapatay siya. Ang moro ito kapatay. Yan, so ano to niya? Ito pinimas lang. Kaya Hanam. gawin niya lang sila sa story. Hanam na salida. Di pa ikot-ikot lang. Ikot-ikot. Di pa ikot-ikot lang ta sa salida. Yung ulit ko, ano sa salida niya. And in the end, sila ramday kaaway. Ikot-ikot lang. Oh guys, dami ko siya itanong. Pwede siya itanong sa mga garden. Kaya, itanong ko ni Uma. Tuman ako, hagpat sa ako ang alugbati. Oh, dagan kayo. Lame kayo. Sobra kalame. Hello guys. Naglungag si Idon. Ibemente kasi kusinero guys. Sila may muna siya magluto. You're the best, love. May maluto, may mulaba. Nagluto siya guys. Alright. Nagtagwa ka sa mo yung lutoon. Butan din na siya guys. Yung ano guys, na-inlove. Maka-inlove din na siya guys. Butan daghan na siya na biktima sa una kay may magiging na siyang galam. Galam sa punta, galam sa gabi. Sarog, dili mo makakuan guys. Makaingan nga, oh lala. Amag kamangita aron nga, may mulungag. Ano ba? Belum leba. Lungag siya. Magiging karon simple na ang paglungag. Kinana sa resto kaya sa anong panahon maghaling pa na siya guys. Master po na mahaling. Luto na siya kuan guys. Luto siya ang isda nga. Sinabuang isda. Welcome to Mantor's Kitchen. Sana all! Nagkuhan siya og isda nga. Kuhan. Asa na nga isda, lab? Bangus. Ang lalaki po, Janina, kay kuhan yun ba, kanahon kita na siya ba? Sa ana maka nga, pare kong bira ana, isa ta Brad. Gibira-bila ako. Tawagin ang bira-bila. Hindi ka balo. Kaya birahon man daw ang kuha na guys, ang ikog ani sa isda ba para dili kay bukugon yung bangus. Mamanay ko ang sa Cebu. Ang nakabalora ana ang mga mahilig sa bangus. Diba, lab? Ano to? Dira na lang guys, pero na ang mga bukog, matipok. Magtipok daw sa ikog. Tipok. Sa imulak ang diya, lab. Mainit na kauguan. Simple lang gud. Nasyaog ka ng... Simple lang yun. Butan rin ka tong kanin ko ano. Gusto ka Kani? Sama, sinigang. Matsik sinigang. Aslong na lang. Ang sinigang, pero aslos. Summarize yung kani. Sabaw. Sinabaw ka ng kanis. Sinigang na kita. Sinigang nga bangus. Ayaw po ka, aslong malap nga makangingit ka. Kung dapat ang pure nga Tagalog. Lalo na ito ba lang magkuhan. Hilig sa aslong kayo. Bukan na ng tubig kung kaso, aslong na kayo. Bukan na ng tubig yung sabaw. Diba guys? Okay ba na guys? Okay? Okay pa sa alright. Okay. Yan ang giasinan guys. So, kita ko ito guys. Kita ni mo na guys. Kita niyo yun sa siya ka master sa kwan, chef. Diba?
Yang kan guys, kanang dana ulo guys. Kulot na lang guys. Balik mo ito. Ipalit nga ako ang gulay. Wala eh, kami anak. Ano ito kan guys? Nagditaan na dugkuan kay. Nagditaan na dugkuan. Noon guys, kanang ulod ko lang luto kay. Naman daw ang vitamina sa ulod. Kami kami reso kay kawapo. Isi ka tao guys. Yan pa na guys. Ikahimot ka niya guys. Figures guys, kasi katawa. Kailan mo yung figure guys? Ano ang mga idol guys? Figure mo si Dakutanan. Vic disukatan. Ay, asa? Habla big Dakutanan. Kung kangan ba nga, aslom kayo akong giinom nga juice. Yang giluan ang kuan. Yang kuan. Sabis dahunan. Imo ta nang isurot ang sabis dahunan man diyan lab. Dagan ba inam daot ra sabis dahunan. Oo man eh. 진짜 몰라요? 아니, 2시간이요. 시작은 상관없으니까. 체온증 당했으니까.